Salamat ano? Salamat po. Ay, hello mga amigo. Ako na po si Mr. Pino Ang. Ako i-share na po sa inyo kaning pagkaon na siopaw. Siopaw. Ang history ay pagkaon na siopaw ang nakauna o nakabuhat sa kupay ari Pinoy. Si Uncle Show. Si Uncle Show, wala ka na ka na. So, i-adapt na siya sa Chinese ng negosyante. O karoon pagdampong na niya, nakaliskobi siya kung saan paghimo aning nilot na kakaon. Si Uncle Show, nilako ng naway buhok. O na, ang tawag ng permindi sa iya ay siopaw. Ngayon, ang kaning klase nga pagkaon, ingan na siya o siopaw. O karoon na mo ha.